Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Zipgrade. So, itong application na to, maaari itong i-download sa Google Play Store. So, ang application na to ay may limited subscription. So, 100 scans lang yung pwede niyang i-scan na papers kada every month. And then, gagawin naman ng ibang Gmail account para maka-access. And then, pwede ka naman magbayad para continuous yung paggamit mo. So, paano nga ba ito gamitin? Okay, so let's go to Zipgrade application. So, buksan ko. Ayan. So, sinasabi dito na Zipgrade is currently in free mode. All functionality is active, but is limited to 100 scans per month. For unlimited scanning naman, pwede kang magbayad para sa unlimited na pag-scan o paggamit nitong applications. So for this November, mayroon akong free na 100 scans. Now, punta tayo sa quizzes. Kasi gagawa tayo mag-check tayo ng paper. So, punta tayo sa quizzes. And then, tayo ng quiz. Mag-create tayo ng new quiz. So, ayan. So, mag-select ako ng gaano karami na of course, ayan muna natin yung quiz name. So, yan yung quiz name ko. Quiz number 20 So, yan natin ang quiz name. Palitan natin kasi magkakreate tayo ng new quiz. So, ano ngayon? Quiz 2. Then, mag-select tayo ng sheet ng gano'ng karaming items. So, 20 items. Yan. And then, yung date. Kailan natin ibibigay yung quiz. Okay? For example, November 20 or 21. Ayan. Okay. And then, click na natin ang okay. After that, anong next step na gagawin natin? Edit natin. Mag-edit ba tayo? Okay. So, punta tayo sa edit. Ayan. So, ilalagay natin yung mga tamang answer. Example, A, C, B, D, D, B, C, A, B, B, D, A, B, B, D, C, B, B, A. For example, yan yung mga tamang sagot. Okay, so mag-scan na tayo. Click natin ang scan for K. Ayan. Okay, scan natin. Anong next? Ano to? Okay. So, kailangan daw i-align natin yung squares. Yung square na may color green sa ayun. So, yan. Tingnan natin kung tama nga. So, i-click natin ang use. So, ito guys, yung tatlong klaseng answer sheet na kailangan yung i-download sa Google. First is yung 20 items na answer sheet. Okay, kung mabibigay naman kayo ng 50 items, ito. And then, kung 100 items naman, ito yun. So, i-type nyo lang sa Google search yung Zipgrade answer sheet and then lalabas to and ready to download. And it is free. You don't need to pay. Okay, so that's all.